Paano kumuha ng Dole Certification para sa hanggang 20,000 SSS Unemployment Benefit? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang sa channel na ito, please subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa mga bagong upload na video. Nagpo-post po ako ng mga tutorials at mga government inquiries kagaya ng SSS, Pag-ibig at PhilHealth. Ganun na rin po sa mga announcement at mga current events. Kaya kung ikaw ay may mga katanungan tungkol sa mga tutorials at mga government inquiries, pumunta lamang sa aking YouTube channel. Paano nga ba makakuha ng Dole Certification para sa hanggang 20,000 SSS Unemployment Benefit? Lahat ng mga empleyado, pati na ang mga kasambahay at OFW na covered ng Unemployment Insurance Grant o Involuntary Separation Benefit ay kinakailangan kumuha ng Certification of Involuntary Separation mula sa Department of Labor and Employment o tinatawag na DOLE. Base sa Circular Number 2009-011 ng Philippine Social Security System. Ano po ba ang mga requirements at proseso para sa pagkuha ng Dole Certification? Ang mga requirements ay kailangan magdala ka ng one valid ID, Notice of Termination, at Notarized Affidavit of Termination of Employment. Kapag kompleto na ang iyong requirements, mag-file ng application sa nauukulang Dole Provincial o Field Office kung saan ang kumpanya o employer ay matatagpuan o ang empleyado ay naninirahan. Para naman po sa mga OFW, maaaring mag-file sa Philippine Overseas Labor Office o POLO kung saan ang employer ay matatagpuan o sa Dole Provincial o Field Office kung saan ang OFW ay naninirahan. Ano po ba ang mga qualification para maging qualified para sa pag-apply ng unemployment benefit sa SSS? Para maging kwalipikado sa unemployment benefit, ang manggagawa kabilang ang mga kasambahay at OFW ay hindi dapat lalampas sa 60 years old ang edad sa panahon nang sila ay matanggal sa trabaho at kailangan nakapagbayad ng hindi bababa ng 36 months contributions at 12 sa mga ito ay nasa 18 months panahon makalipas ang buwan ng matanggal sa trabaho at hindi nakatanggap ng unemployment benefit sa loob ng huling 3 taon bago ang petsa ng pagkatanggal sa trabaho. At sunod, ang manggagawa ay dapat na natanggal sa trabaho dahil sa otorisadong dahilan tulad ng paglalagay ng labor saving device, redundancy, retrenchment o downsizing, pagsasara o pagtigil ng operasyon, o pagkakasakit ng empleyado at ang kanyang patuloy na pagtatrabaho ay pinagbabawal ng batas o makakasama sa kalusugan ng kanyang kapwa manggagawa. Maaari ring mag-apply ang mga nawalan ng trabaho dahil sa makatarungan dahilan, batay sa nakasad sa Article 300-285 ng PD number 442 o ang Labor Code of the Philippines, o dahil sa paghina ng ekonomiya, kalamidad, sakuna, at iba pang katulad na kaso batay sa pagkakapasya ng DOLE at SSS. May online filing na po ba para makapag-file ng unemployment benefit sa SSS? Meron po. Basta meron po kayong my.sss online account. Kailangan nakaregister na po kayo sa SSS Online at pwede na po kayo makapag-apply ng unemployment benefit sa kanilang website. Basta siguraduhin niyo po na kompleto ang inyong mga requirements. Gagawa po ako ng step-by-step process kung paano mag-apply ng unemployment benefit online gamit ang website ni SSS. Kapag nakagawa na po ako, ilalagay ko na lamang po dito sa link sa itaas at ilalagay ko na rin po ang link sa description box. Kaya mag-subscribe ka na po sa aking YouTube channel, i-share at i-like ang video na ito, at i-click ang notification bell para maging updated sa mga bagong upload na video tungkol sa unemployment benefit. Kung ikaw ay may katanungan pa, mag-comment lamang sa comment section ng aking YouTube channel. At bisitahin mo na rin po ang aking Facebook page na Muggles Online Store. Nagbebenta po ako dito ng mga affiliated products. At pumunta na rin sa aking Facebook page na John Ryan Magalona channel. At ilike ito. Pwede mo rin po ako i-message sa Facebook page na ito. Maraming salamat po.